Hello mga subscribers, ngayon po ay Sunday, therapy po ni Nana Veronica Martin. So, bago po tayo lahat, gagawin namin na siyempre, pray muna kami. Paano sister ka? Pray tayo. Pray tayo muna bago tayo bip si Nanay. Ilan ko lang. Nakasa ko lang. Ay, dyan ka. Tapos lang pray sa mga iba. Pag dito kayo mag-pray. Ayun, dali. Para malamig ha. Para malamig. Mag-verse lang ako, verse ko. Ano ba verse mo yan? Okay, Proverbs 3:5-6 sabi. Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct you. Ito na, sister. Hallelujah. Thank you, Lord. Maraming salamat po, Lord, sa isang araw na ito. Salamat po, Panginoon. Minsan pa, Lord God, kami lumalapit sa inyo, Lord God. Humihingi po, Lord, ng gabay, Panginoon. Dalangin po, Diyos, na patuloy po i-bless ang ating kapatid na ito, Panginoon, na gagamitin niyo, O Lord God, upang ma-therapy po, Lord, ang ating nanay. Maraming salamat po, Lord, sa iyong regalo sa kanya, Panginoon, na nagagamit mo bilang daluyan ng pagpapala sa ibang tao, Lord God, upang sila hindi makalakad, lumakas, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos, kung aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Richard Pastor. Richard Pastor. Isa lang yung pastor sa amin, si Pastor Romeo. Siyempre mga ano yan yun. Mayroon nga akong pastor, anak. Ikaw? Pastorang anak. Ba? Bago ka mag-exercise na kailangan mo mag-eat ka. Para malaman natin ang iyong dugo. Mamaya, hindi ka vampire. Baka i-eat ka. Pagka, pwedeng biglain. Marami siya dyan. Meron siyang digital, meron Pero siyang ano ang dugo nito? manual. Ano ka dugo nito? Ang dugo nito? Ano bang latest na ano? Nagwa 140 siya. Mag 140 ka na. 130 ka na. Kung gawin mo yung nanay mamaya, alam makasikwenta ka, upo tayo. Paano na to? Ay, papilanin eh. Anim? Pangalim mo, pangalim pa lang. Nagpaano siya nga, kapatid mo ha? Bintosa. Tegas ng bigot? Bintosa. Uy, 112. Mababa yung over na rin, no? 63. Oo, ganyan talaga siya. O, 110. Kasi matanda, pag gano'n daw yung... 60, o. Pero yung puso mo, 80 na yan, ha? Matanda na daw kanya yung mga... Oo. Huwag lang sa loob lang. Huwag lang mag na 90-60. Oo. Goods ka na, goods ka na, goods. May maintenance yan eh. Matagal na siya ng maintenance. Ayan. Sige, maganda ang dugo ni nanay. Kailangan natin siya mag-exercise. Ayan guys. O, shoutout ko lang sa lahat po ng mga anak ni nanay. Ang pastora may shoutout. Kaya, kasi yung mga... Ano ba sa'yo mo? Yung mga anak, yung mga kapatid mo. Buhay ba? Buhay pa? Eh. Yung mga kapatid mo. Ito? Wala na. Wala na lang. Tatlo na lang. Cebu. Apat. Sa Cebu. Sumali kami. Yan sila. Hmm. Nilindong nga sila. So nanay, para lumakas po ang iyong tuhod, bibigyan mo ka ng isang baksak na 50. Baka ma-atake ako. Hindi naman. 20-20 na. Hindi. Upo tayo muna. Upo tayo. Upo tayo. 1. Yan ang tatawag na. Sige. Okay. Huwag mo sumahit sa ano. Huwag mo sumahit sa... Ganun lang. 1. Ganon. Sige. Hindi sasayad sa... Oo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Kumuna. Tingnan. O, naka-20 ka na ha. 20. 30 na lang. Tuloy? Parang ka nag-ano yan, sumba. Oo. Laba-laba ka? Oo. Ako yun na, ewan ko eh. Oo. Sunog mo na lang. 30 pa. Kulang pa yun. Sige. Hindi, pura yun. Diretso mo ka po. Tabingin ko na. Yeah, pasok. Sige po. Ano na, sige, 30. Sige. 1. Ganun pa rin. Oh. 1. 2. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Oh, hindi mo na rin. Hindi mo na rin. 10 ka lang. Hindi mo na rin. Hindi mo na rin, May. Tignan mo na. Ulit ko sana. May. Dito siya natin kaya to. Dito siya natin mo. Baso. Yan, kumikirot yan baka ano. Ito, dito siya natin. Sige. 20 pa, 20. Naka 30 ka ba lang? Sige. 31. Hindi, upo tayo pa rin. Ganun pa rin. Upo tayo. Sige, 31. Hanggang makapit ka. Sige. Sige. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Last there. Iba na rin. Last na. Sampu pa. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Opo, 50. Opo. So guys, naka-50 si nanay na po tayo. Again, ito yung kanyang improvement sa lower back. Lower back niya. Siya po ay naka-50 po. Okay, Nay? Ito nangangawit. Nangawit. Oh. Guys, nangawit daw guys. No, Nay, ang gagawin natin ngayon, Nay? Tayo ngayon ay lakad. Tara. Oh. Tara, mga tayo. Doon, palabas. Siyempre, oh. Palabas. Lalakad tayo. Okay, sabay ako ni Veronica. Kaya mo na kamay? Galing na. Okay. Okay. Ganay. Ganay. Ganda, nakadredge yung matong dredge. Okay. Nakadredge mo siya. Ay, Veronica, ayan. Sige, Nay. Ito na ya. Ito, lakad na. Sige na, lakad. O, ano muna, straight body ka. Yan. Hinga malalim. Sige. Lakad po. Sige po. Yan ang kanyang. Yan guys, ito po ang kanyang great improvement ni Nanay Veronica Martin. Dito po tayo sa tramo. So siya po ay na-slide and then nagkaroon ng problema. So, ngayon po ay medyo ma-ice-ice na. So, ito po yung kanyang great improvement for our 6 session therapy. Ayan. Papasin niyo po na meron siyang bagong tinutulak dahil hindi ba masyadong okay yung lakad niya. Ayan.
Sige, Nay. Ito. Paikot ka. Ito, ikot ka nito. Sige. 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 Ikot mo na, ikot mo. So, pinaikot ko sa ano niya. Isang ikot lang naman to. Tapos babalik na rin ha. Di ka pagod, Nay? Ayos ka lang? O, yan. Sige. O, kaya mo lang ng konti pag napagod na ha. Pag napagod, dyan na upo. Purpose niya, Nay. Yan. Yan. Very good. Buti manimbahin mong konti, makakaikot tayo, no? Maluwag, no? Kung masakit yun, tayo makaikot dyan. Sinay. Okay, very good. O, yung paa mo, ha? Kumusta ang paa? Ayos lang? Balik pa doon. O, isa na lang. Tapos, ano na tayo? O, sige. Sige. So, ang next target natin to ay kailangan matanggal naman yung kanyang bangko. To our next target naman kaya. Sige. Dito bangko mo na. Natuloy, dangko mo na. May dalang timba. Sister. Nahagip ng camera. Edit mo. May dalang timba. Lalabas si sister. Okay, balik ka na dito, Nay, ha? Nay, balik ka na sa pwesto mo. Ayos ka lang, Nay. Ayan. Okay, very good. Di okay na pagod? Papasok na. Apo, pasok na po tayo. Dalawa na yan, upo ka na. So ito yung tatawag na Motivation of Walking Therapy ni Nanay Veronica Martin. Ay, ikot ka na ya. Huwag mo nang upo, huwag mo nang upo. Ikot pa. Yan. Sige po, huwag mo nang upo. Oh. Oh, inireksyon kayo ha. Hingaan malalim. Napagod po ba kayo? Ayos lang? Napagod.